Hello po, our YouTube channel. Um, Welcome to our live streaming with yours truly, Chef Jones po. Good evening po.
Excuse me po. Pwede kaya itong magpatugtog. Hindi kaya si Pito. Right, saan ka mo, gana?
Matapang ka. Basa ba dito? Kasi ito lang may basa dito.
Exactly. Sorry lang. Bakit? Bakit? Ibalik ko na dito sa akin. Bakit, Char? Bakit? Hinawakan ko yung aso tapos tingnan natin na hinawakan ko pa. Nasang ano daw, Chloe? Come on, come on, come on.
Uy, good evening po. Thanks po sa 2 million viewers ko. Hello. Atis po.
Parang ASMR. Ate Bay, gusto mo? Matamis. May butiki.
Uy, salamat po sa thumbs up. Thank you po. Uy, salamat po sa 3 million viewers po. Salamat, butik. Uy, thank you po sa 4 million. Thank you po. May paatis. Galing po sa bakuran. Hinarvest ko po kahapon. Kala ko saging. Mukha ba saging? Ako nga kala ko anonas eh. Ayos na pala ngayon. Uy, by the way po, pwede rin po yung ipapromote ko din po yung channel po ni Rose and Pearl. Yes po. Ate ko po yan. So, pwede nyo pong pasyalan yung bahay niya. So, babalikan nyo. Automatic po yan. Magbabalik po yan. Ate Tess, oh. Sure. Two kilos na buto ng atis o 2 kilos na atis mismo? Good. Sige, ipunin ko yung mga buto nito. Ngayon, maliliit pa lang. Meron pa naman, kaso maliliit pa lang.
Naubos ko na eh. Naubos na yung mga bata. Yung mga harvest ko. Oh, basa. Hindi na. Ayos lang. Kadiri ba? Kadiri ba? Bago. Papadala pa ako ano, face mask. Ano, you. Walang magawa. Wapin. Alik pa may pagluto. Lap. Siguro ano, magpapaksiw na lang ako ng bangus. Madaling iluto. Wow. Adobong sitaw. Kailan ba ako nag-adobo? Ah, okay. Ano? Ginisang sitaw pala. Ano? Oh, yung may kamatis. Ginisa ko sa kamatis yung sitaw. Perfect pala yun. Tama. Ah, pwede. Wapin. Bastante. Bastanting kamanyang. Mandala ko pa kay ni Dale.
Mamiye kayong guli. Mamiye ko pa Kenny. Ayuda. Wag ganun, Mars. Stir fry. Kamanyang with butter. Masarap. Ano? Baguio beans. Stir fry mo na may butter. Tortang kamanyang. Wa dakalan meng kay, dakalan meng karni. Giniling nga babi. Pwede. Oh, Kamanyang. Ano daw yung kamanyang? Ano daw yung kamanyang? Ano kamanyang? Utong sa Ilocano. Utong sa Ilocano. Oo, utong. Wen. Wen. Utong. Utong ti kamanyang. Oo, utong. Wen. Wen. Utong. Ti kamanyang. Arthritis pa more. Gout pa more. Arthritis pa more. Gout pa more. Oo, apo na siya. Nangangalbag na yung mga butol-butol niya. Nangangalbag na yung mga butol-butol niya.
Iwas muna sa mga ano, sa mga may mga buto. Iwas muna sa mga ano, mga may mga buto. Bul Lalo na yan, mahilig sa baka. Si Mama Tess, mahilig yan sa baka. Lalo na yan, mahilig sa baka. Si Mama Tess, mahilig yan sa baka. Damulag na lang kasi. Bawal yung damulag. Yun ang nakaka-arthritis. Kanina pa ako tawa ng tawa dito. Konti lang. Konti lang. Basit lang. Iya. Gusto sinake. Ay. Very entertaining kasi. Oo, dito siya, dito yung ano, study table ni Ate Chelsea. Mas gusto ko kasi yung background eh. Overtime na ako ah. Sobrang na ano ko na nag-enjoy. Sobra ako nag-enjoy ngayon. Overtime na ako. Nasa ano na, nasa kanila na. Umuwi na. Hinatid ko na siya nung kailan ba natin hinatid si Kuya Piolo?
Last week pa? Last 2 weeks na, no? Last week. 42 weeks. 2 weeks na. Nung Monday, nung Sunday, 2 weeks na siya. Oh, 2 weeks na. Oh, 2 weeks, tama. 2 weeks naman. Kapangpangan talaga. Nagkakasakit ka bang managalog? Ako kasi minsan pag nananagalog ako, may halong kapangpangan eh. Naiirapan akong nananagalog. Minsan pag nananagalog ako, merong halong kapangpangan. Nakita ko, wala. Ikit ke, layo. Yun ang hindi ko makalimutan sa ano, may pinapahanap sa akin si Mamu. Ikit ke, layo. Hindi naman. Hindi naman niya ako sinapok. Natawa siya sa akin. Binigla kasi ako ni Mamu, may meron siya pinapahanap. Siyempre. Tama yung ano, tama yung tama yung sinabi. Ay. Ikit ke, layo. Hanggang ngayon, hindi ko makalimutan yung dialogue ko na yung kay Ma'am.
nandito pa si mama siguro. Tawa ng tawa yun. Best memorable yun. Ano po guys, medyo nag-overtime na po ako. Sa susunod na LS na lang po ulit. So, kwentuhan po tayo ulit. Tama. Oras na po dito. Di pa po kami nagkapagluto. buti, buti na lang busog pa yung mga bata. Hindi pa nagyaya kumain. Salamat po sa pagtsatsaga niyo po sa akin, sa pakikipagkwentuhan niyo po sa akin. Lagi po tayong mag-iingat, lalong-lalo na po, bawal muna pong lumabas. Sabi nga po ni Kim Chiu, bawal muna lumabas. Okay po. Keep safe everyone. Stay at home. God bless po. Bye. Salamat po sa pagbisita. Salamat po sa mga yes po. Bye-bye po. See you next LS live stream. Bye-bye. Bye-bye po.